Bagong harvest na naman ulit. Mga split-ino na pangmaterials para sa paggawa ng Lutino Opaline project natin. And yo, what's up mga kahabis? Medyo matagal-tagal rin na hindi tayo nakapag-upload dahil nga busy rin tayo sa ating paghahanap buhay din. And for today's update, and yun nga, nakapag-harvest na naman nga ulit tayo ng mga split ino na painakay. At madadagdagan na naman ulit itong mga young birds natin dito sa flight cage natin. And yun nga, may mga ino din tayo dito. Pero yung mga bagong harvest natin na hindi pa natin dito inilagay kasi nga baka mabuli yung mga bagong harvest natin. Kapag mga matured na naibon kasi ang lakas mambuli niyan kaya... For safety ay ilagay muna natin yung mga bagong harvest natin sa ating nursery cage. Medyo maulan yung ating umaga ngayon dahil nga may bagyo raw. Pero okay lang dahil hindi naman nababasa yung ating mga ibon natin dahil may bubong naman. And so yun, nag-project nga tayo ng Lutino Opaline. Pero mahaba-habang project yung ginawa natin dahil nga kailangan pa natin gumawa ng mga materials. And yun nga, may mga produkto na tayo at nakapagpalabas na rin tayo ng Lutino Split Opaline na ngayon ay ipinaris ko na ngayon sa kanyang nanay na Green Opa Split Ino. So yun nga mga kahabis, nag-inbreed nga tayo. Pero nga hindi pa banded yung dalawa. Dito sa kabila naman ay meron tayong Bio Parblo Opaline Split Pale Palo na ngayon ay wala nang laman to dahil inilagay ko na nga sa flight cage natin. Dahil ngayong pinaris natin na Blue Opaline Split Pale Palo ay mukhang hen din. So nagpares tayo ng parehong hen. Kaya ibinalik ko na lang muna sila sa flight cage. At dito naman sa kabilang cage natin ay may good news tayo dito dahil nga next week ay baka mamisa na to. Pero dahil nga isa lang yung fertile dito sa kabilang cage natin ay pinaposter ko na yung tatlong itlog niya dito sa kabila. Dahil isa lang naman yung inaalagaan nitong fertile na itlog kaya inilipat ko na dito yung tatlong itlog ng ating Parblo Cross Blue Ewing Opaline dito sa kabila. At syempre para mabilis yung breeding natin at para mag-itlog na naman sila ulit para sa next clutch. And dito naman sa cage na to ay bagong pares din natin to para sa Project Lutino Opaline natin. Itong cock natin ay produkto lang din natin to. Nagaling sa parisan natin na Lutino Split Opaline at Vayu Parblo Opaline Split Pale Palo. Kaya ang ID ng cock natin dito ay Green Split Opa Split Ino Split Parblo Possible Split Pale Palo. Pero pinares natin to sa pastel na split sa Ino. Possible Split Ino pa pala. Na ngayon ay banded na nga itong dalawang pares natin. So tingnan natin. Excited ako sa palabas nito. At sana mag-banded na rin itong mag-ina na Lutino Split Opaline at Green Split Ino para makapagpalabas na tayo ng Lutino Opaline. Sa ngayon ay medyo takot pa yung cock natin at ayaw pang magpares. Yung hen natin ay medyo parang gusto na niya yung kanyang kapares na Lutino. Pero mukhang takot pa yung cock natin na pumares sa kanyang nanay. Yun nga, in-inbreed natin itong dalawang to dahil nga wala rin kasi tayong ibang ibon. Pero okay lang naman mag-inbreed. Yun nga, binaklas nga natin itong mga parisan natin. Dahil lang talagang kapares nito nung una, itong Lutino Split Opaline natin ay ang Vayu Parblo Split Pale Palo natin. Kaya nakapagpalabas tayo ng mga Green Opaline Split Parblo Split sa Ino. And dito naman sa itaas, ito yung Green Split Opaline Split Ino natin na kapares ng, yan, yung cock na yan. Yan yung kapares ng Green Opaline Split Ino natin na hen dito na ipinaris nga natin sa kanyang anak na Lutino Split Opaline. Binaklas na rin natin para ipares natin sa Green Ewing Split Opaline Possible Split Ino din natin na hen na ngayon ay banded na yung dalawa. At sana hopefully ay magbanda rin tong dalawa. Lutino Split Opaline natin ay kapares niya yung Bio Parblo Pale Palo. Kaya nakapagpalabas tayo ng mga painakay na Green Split Ino, Split Parblo and Possible Split Pale Palo. And sa ngayon ay may tatlong parisan na nga tayo ng Project Lutino Opaline.
Hopefully ay makapagpalabas na nga tayo ng Lutinong Opaline soon. At sana swertehen nga tayo. Maganda kasi kapag project mo talaga yung ibon. Nakakatipid ka pa sa puhunan mo para sa pagbili ng materyales na yan. Mas exciting rin kasi kung project mo talaga yung ibon. Yung masasabi mo sa sarili mo na ikaw talaga yung gumawa ng quality bird na yan. Kumbaga, challenge mo na yon sa sarili mo. May excitement kasi sa paggawa ng ibon or sa pagpa-project. Or kung ikaw ay may pera naman at makaka-afford ka ng mga parisan na makakapagpalabas na agad ng Lutino Opaline, okay din naman yon. Mas okay din dahil nga nakakatipid ka sa oras or pag-aantay. Nung nag-start kasi ako sa pag-iibon, medyo mahal pa yung mga materyales para sa paggawa ng mga Lutino Opaline. Kaya nag-start ako sa Lutino na normal at pinares ko sa Green Opaline Split Blue. Dahil nga sinwerte nga rin tayo dahil nga yung pinares natin noon, naglabas ng Lutino na visual. Dahil nga yung green natin ay may karga palang ino. At dahil doon ay nakapagpalabas tayo ng Lutino Split Opaline. Kaya swerte din yung nabili ko na Green Opaline dahil yung ID nun is Green Split Blue Opaline lang. Pero kargado pala yun ng Lutino. Pero hindi alam ng nabilhan ko. Siguro naman na lang niya sa ninuno ng ibo na yon. Pero yung parents ng ibo na yon is walang Lutino. At yun nga, naglabas siya ng Lutino dahil nga ipinares ko siya sa Lutino talaga na visual. Sa ngayon ay may tatlo akong parisan na Project Lutino Opaline. May parisan tayo dito na Green Wing Opaline Split Lutino para sa pangmateriales naman. Itong Green Wing Opaline natin, ito yung kak natin na napanak lang din natin. Sa ngayon ay may anim na tayo na parisan. Ngayon, i-check natin yung mga pina-foster nga natin na itlog dito sa kabila. Kung namisa na nga ba, di pa natin to na-check. Isa lang kasi yung itlog nito nung last na chineck ko. Isa lang yung fertile sa parisan natin nito na Bayou Split Opaline at Green Opanahen. Check natin kung namisa na nga ba itong apat na itlog dito. Ayan, lumabas na yung mga parisan natin. Itong parisan na to, ito yung first pair na nabili na nga natin. Uy, ayun nga, namisa na nga pala. May tatlong visual opalines itong mga painakay natin. Yan. Blue series. At malalaki na nga pala itong mga painakay natin. Panigurado mga par blue. Itong mga painakay na to dahil nga par blue at blue. Ewing Opaline yung pinares natin. And so ayun nga yung mga pa-update natin sa ating mga alagang African lovebirds. And hopefully sana magpares na nga yung bagong parisan natin na Lutino Split Opaline at Green Opaline Split Ino para makapagpalabas na nga tayo ng Lutino Opaline. At itong mga bagong painakay natin ay sana magagamit rin natin to para soon na makagawa tayo ng Lutino Opaline. Ito yung magiging materials natin soon. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel ko at kung nagustuhan mo yung video ko, pa-support po sa channel natin para updated kayo sa mga project natin na gagawin at sa gagawin pa. Kung nagustuhan mo yung video ko, paki-like, subscribe, and click mo na rin yung notification bell para sa mga bago nating videos.